الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga pagariyami si agama Islam nagu sakanu sana mga babayami sa manayan na ayad na oras tano na 3:58 2 minutos na kumaagyan kutua oras alas 4. So banda ay mapian na preparado kanuda na mga bai sa mi pamuasa niyo pamilya. O dapat na makanaw sa mga darudupa iyon na tangal ni usiran din sa kape kaasiran na makakapi. Mapiarkan wa kapipita langun mga bangsami. Yang ka iya pamagusayin tanu sa yang ka iya oras na mga tutulan na iya amapia sa yang ka iya bulan na Ramadan kekuaan tanu sa malaat tuma. Insyaallah na asara pamamakin naging yupi-yupi nagu magikhlas kanu sa yang kutua kapakinagan yoron na baad na mabagunian si iku betad tanu mga Muslim. At yung kaya mga bangsa tanu pamamakin nagiman tuwa oras salam tanuiran na salam rakanu mambu lang ulang wana mga bangsami. Laidi nagyang kaya pagariya na si Mit Sumandar, si Nurshida Shuaib, si Raisa Datu Amala Mama Kutaw, yang kaya si Supmak, Ramla Malawani Amirol, Paisal Kandak Subu-Subu, yang kaya bubaitan wa si Indi Jamal Malawani, yang kaya pagariya na si Nasmar Sarip. Ayaw tuwa mapanutulakan si Arkano sa yang kaya oras na makapantag sa yang kutua kapamang ni sarila nagukapakatawbat si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Inangalanda ng mga pagariyami lalayo nagyang kutua kapamang ni tanu sarila si iku Allah. Nagukapang ni tanu si Arkanyan sa taubat apakataubatan tanu niya na bulaboro sa yang kaya bulan na Ramadan. Yang kaya Ramadan na isa din na mapapadalam saya nagyang kutua maghfirah rila Allah subhanahu wa ta'ala si iku mga uripan yan. Uman din na kapita na adna mga tawa pamakamara di kaan wallah si iku apoy kunara ka jahannam pangnintan si iku Allah mapadetanu sa giyang kutua mga tawa pamakalidas sa giyang kutua apoy kunara ka jahannam. Yang kaya penutul na kan si Arkano na tutulan sa giyang kutua sa katawa mama. Kabaya iyan na makataubat sa kanya na si iku mga galabak iyan na mga rarata. Ay katubat mga pagarya nagyang kutua ipsin gitakad nagyang kutua galabak ka amarata. Nagu ipagawa ka inggenak kaden ikagudakad nagyang kutua galabak ka aptubat na kasi iku Allah subhanahu wa ta'ala. Yang kutua sa katawa mama abaradusa na ayam ya pikirian na sumung sa kanyan sa giyang kutua mala imam su Ibrahim bin Adham.
Yang kutua kaya pa kauman yanun natigyan na hay imam. Ayad natigyan na kabay akan na makataubat ako si iku Allah. Karilaan ako Allah subhanahu wa ta'ala. Uwi natigyan nagyang kutua galbaka ka na marata na dia ka nagkaganakan. So dia kan dikapakang galbaka sa marata na dudunong panagyang kutua babay akan. Naginan dini waraan nagyang kutua galbaka marata aso kada kala na si iku mga tao na inuiran o to di mi pagawa kamagagdamiram panagyang kutua kapian yan. Dira na mi tuba tagyang kutua galbaka marata sabab sagyang kutua kagagdamiran no nagyuto na mapia uga id na marata o to mga pagarya. Adna katro mga ulama amya kapia-pia ang beluwi na panguyat si iku mga ginawatan. Tigiran nagyang kutua galbaka marata na miya kaganggaan nagyang kutua kapkipus nagyang kutua kapian yan. Yang kutua kagagdamang ka sa kapian yan na miya ganggaan na kapkada yan. Andid ni kang galbakang kaun na giyang kutua kamapian o di na mapia magagdam kaun na miya ganggaan na kapkada yan. Anto na imialam ba mga pagarian na ayam mialam ba nagyang kutua rarang itu Allah nagu ayam mialam ba nagyang kutua kadustaan. Yuto mialam berkah. May po sa gyang kutua kiyang galabakang kaun. Wad na mapi amya gada makaun na may pos ugaid na ayam malalam ba nagyang kutua kadustaan ka. Nalagi diyan naman buhat tigo mga ulama agyang kutua kang galabak sa mapia. Kapromasay lagi dagyang kaya Ramadan kapamuasa kapanambo yang kumanga kagagawi kabatias sa Quran nap kedabu agyang kutua dukaung kaun dia kutua kaya rasayang kaun nap kedaun kedauto sa magaan ugaid na ayam malalam bepaman sirka nagyang kutua balas kekalimaka nagu kekuwang ka sa alungan mo naman nagyang kutua bidaan niya. So galbaka marata na ayap kelamber kau nagyang kutua dusa. Ugay nagyang kutua galbak amapia na ayam malalamber ka nagyang kutua balas apaka po si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Yang kutua sa katawa mama natigay na ya imam. Kabay akan din na makataubat ako na di akan nakagaw ba kung makataubat. Na iman tuwat tigyan na wasiyat yakong ka. Na iman tuwat tigyan na advice yakong ka. Pangani ko si iku Allah uba din si ko mga pagaritan o mga babaitan o lagi day betadian na makabagay runay at tuma. Tigo Ibrahim bin Adham ayat tigian ipagusyata kanarka nagu ipagadabay sakarka nagyang kaiya 5 na asarat tigian galabakan na kaini. Nagu pangimbenar na ka nang galabak ka din sa dusa sa sadin sa kabaya ka. Yan ko tuwa sa katawa mama na miyakapi aginawan yan. At tigiyan na adam bisa ukit makang galabak ako sa dusa asarang galabak na kanagyang kanana 5 apagaluin na katigiyan hay imam natigiyan na uway. Natigiyan na baga nakarakan. Baga nakarakan natigiyan nagyang kanana Peter o ka 5 agalabak. O di na 5 asyay natigiyan kutua imam aso Ibrahim bin Adham paganayro natigiyan na hay ikaritang ko. Ya bunay. Na upama atigiyan na kukabaya ka apang galabak ka sa kadustaan. Panggalabaka na kaagyang kutua galabaka ini sapar wallah naguip kerarang itu Allah subhanahu wa ta'ala. Nagudi kabaya Allah subhanahu wa ta'ala. Nanggalabakang kad na tigyan ugaid. Nading katigyan na panggalabaka sa giyang kaya liyawaw alupa Allah subhanahu wa ta'ala.
Ubang katigian nagalabaka. Sagiang kaya liyawaw alupa wallahu subhanahu wa ta'ala. Naman ito mga pagariya. Agiang kuto ini sembegun nagu advice nagiang kuto amala imam. Ano makapamimikiran agiang kuto abagu agiang kuto amama. At iyan na galabaka din sa kadustaan. Sasadin sa kabayaan nagu kala iya na dusa. Ugaid na ubang kang galabaka sa agiang kaya liyawaw alupa. Ang iyang kaya lupa narko Allah subhanahu wa ta'ala. Walillahi mulkus samawati wal ard. Mataan nagyang kuto ang mga langit agusto mga lupa na pagalindinan ng rakwa Allah subhanahu wa ta'ala. So pagalitan o langit agusto lupa na rakwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yang kuto abagwa mama. O di nagyang kuto mama. Amunad na kaya tiruan yan na tigyan na hay imam na langulanguan o galabaka marata na miyang galabaka kandin. Lango na kanatigiyan na kaya tapangan nagyang kuto agalabaka marata. Natigiyan na hayat tigiyan imam na margnanan. Anda ko tigiyan na panggalabak sa marata. Anda ko pendusa. Agyang kaya liyawa ulupana langun dinaya milik wallahu subhanahu wa ta'ala. Natigo imama baka di kaya. Bada kaya ka. Dingga lebek nagyang kuto ang mga hararata aga lebek kadustaan nas ingkapan dingga lebek sagyang kaya liyawa ulupa wallahu subhanahu wa ta'ala. Natiga na imam margnanan nagyang kuto ikadua na ayang karakan teruah. Natiga na ikaritang ko na o kabaya ka panggalabak ka sa dusa na sa din sa kapasangka. Uwa idatigyan na uba ka pekan si iku mga pagperwallah. Uba ka tigyan na pekan sa agyang kuto ang mga riskir ka wallahu subhanahu wa ta'ala. Tigagyang kuto bagu, gyang kuto mama. At tigyan na langwan naman o riski na si ima kapupuun si iku wallahu subhanahu wa ta'ala. Lango na matatago si iku mga tao na makapupuun si iku Allah kagis kanya ni di meririski. Natigagiyang kutwa imama baka di kaya. Kengka sagyang kutwa mga pagperka wallah. Rizkir ka wallahu subhanahu wa ta'ala. Pembegang kanian sa rizki. Kepakaya paman nagyang kutwa rizki niyan. Arkana mas makalalabiya digyan kutwa rizki niyan sagyang kutwa padeka pagaring ka muslim. Nah. Bagina na tigo ima, bagina niyo kita gyang kutwa kapanalamat sa gyang kutwa rizki wallahu subhanahu wa ta'ala. Api agye bumanarima padala masyara katano. Adna mga rizki katano wallahu subhanahu wa ta'ala. Ugay na anto na ay badala ipsimbitano sa gyang kutwa rizki katano wallahu subhanahu wa ta'ala. Reniski yang kanian, nagyang kutwa ni rizki niyarka, nadang kau no panalamatan, kabangkan inusar sagyang kuto marata agalbak. Pinggus tungka sagyang kuto marata agalbak. Ayaman ada pa mga pagarian na siyo tu dinggus tuwa sagyang kuto ikasus wa wallahu subhanahu wa ta'ala. Si dinggus tuwa kawagama Islam. Si dinggus tuwa sagyang kaya paman na lagi de ang mga ulan-ulan na malaon nagyang kuto mga balas. Natigo gyang kuto mama amar gnanan gyang kuto ikatlo na ayang karakan teruah. Hay imam. Natigyan na ikaritang ko na upama ko panggalabak ka sa dusa na galabak pa din sa dusa sa sadin sa kapasangka. O idatigyan na sagyang kuto adar pa adikaw na pakilay wallahu subhanahu wa ta'ala. Galabak ka tigyan sa kadustaan sagyang kuto adar pa adikaw na pakilay wallahu subhanahu wa ta'ala. Namargna na ng mga pagarian. So kung wallahu subhanahu wa ta'ala na pakilay niya nagyang kuto miyang irang kirma pila amaytam. Sagyang kuto oras kagagawi. Agyang kuto may temapila na si ipanapendula sagyang kuto miyak kalala atura miyang irang kiram panator. Napakilay wallahu subhanahu wa ta'ala pagimataan ng mga pagariakan ng mga bubayakan si ikwagama Islam. Inna Allah sami'un basir mataanas wallah. Napakailay. Pakilay tanong niya ng mga oripan yan nagupakadag wallahu subhanahu wa ta'ala. Natigagyang kuto mama. Anda kuat tinggi na kedina darah pa dia kurun na pakilay wallahu subhanahu wa ta'ala. Nari mga pagariakan, mga bubayakan si agama Islam. Anda kadina
kednadar pa penggelebek kaun samarata kadustaan adikaw napakilay wallahu subhanahu wa ta'ala. Nagudar pa adiun mata tagus mga malaikat wallah. Asiran na iplistairan nagukatawan nila nagyang kutu agal lebek amarata. At iapi agyang kutu adang kapanamang gelebek kagyabu akyap pikiran kaun kaya ni atang kaun naswallah na inna Allah alimun bidatis sudur aswallah na kaipian agyang kutu mapapadalam sagi yang kaya mga pusutan. Penggelebek ka sa kadustaan Nagyang kutu adaro pa penggelebekan na kau nagyang kutu amarat agalebekan na pakilay kau no api ande kada na mitepok. Sa apa panagyang kutu amarat agalebekan na ini tapo-tapo ka kalip-lipat ka panagyang kutu apaman na amarata agalebekan na mataan din nakakatawan wallahu subhanahu wa ta'ala. Napiagi na bumanari mga pagariku. Matagus iku mga ginawa tano na mataan ketantur katano agi ang kutu akalaks iku Allah. Anda kakid na darpa sangka iya dunia. Adi kau kilay wallahu subhanahu wa ta'ala. Na isa na kadin na paman na mawaraw sa dusa. Apaman na keraw ka apang galabakan na kaagi ang kutu amarata galabak. Tero ka sa marata akatero. Aswallahu subhanahu wa ta'ala na pakilay kanyan. Na adam pa ng mga malaikat at pagpakasuratan niyan sa agiyang kutu agal na bakamarat. Napiya ka mamasama na rin agiyang kaya betad mga pagariyami. Inutan waya di makapumimikiran. Naguinutan waya di kepangan niya taubat agiyang kaya mga agal na baka mga rarata apkilitan urun wallahu subhanahu wa ta'ala. Tigagiyang kutu mama amar ginanan na tigin na baka di kaya. Baka di kaya tigu imam. Jika dinggelebek sama ngararata agalebek na pakilay ka wallahu subhanahu wa ta'ala. Tigin nagyang kutuwa ikapat na yang karakan teruah. Na tigin na ikaritang ko na upama ko penggelebek ka sa galebek amarata. Nagelebekan ka. Uway datigin na amay ka makaw maraka sumalako na maut. Aku ang kaniyang sanyawa. Agi na sumasa kapasada niyo agus wallah. Diyan di atigitano. Diki isag da diki atras. Da kapag akula mga pagarya. Atay amiya kadagadagaludunap kemasaan tano si mga tungan na itano. Adem kira na dapat na mau masuk Ramadan na miyaw masiran dun malakalamot. Na inubasiran na pamamiyak akon. Nada mga pagarya. Natigagyan ko ito imam magina. Umakaw malakalamot. Ako ang kaniyang sanyawa na ako lingka. Tarawang kau na hay malakalamot na diyaw ko kapasi ko isanyawa. Kada ko pa na makapamangan ni sarila si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Namiya kalalaan na natuma mga pagarya, mga bubayakan si iku agama Islam. Antunay na yung tanu sagi ang kaya kapengen tanu sarila si ikhwallah. Kataya Ramadan iman to na upama ko guro kan tanu si ikhwallah. Bumiraw tanu ya Allah rila ya kung kana pakataubat akong kana. Insyaallah na pakataubat ang kawallahu subhanahu wa ta'ala. Insyaallah na terima nu Allah subhanahu wa ta'ala. Kagigiyang kaya Ramadan na ulan-ulan na ya rilaan wallah sa mga kaadanian, sumambus sa mga tao. Kebebayan nila nagyang kutwa karila ikiran wallahu subhanahu wa ta'ala. Tigagiyang kutuwa mama, agiyang kutuwa ikalima na yung karakan terwa. Natigiyan na watakulay at tigiyan. Nayatigiyan na ikalima ipagadabay sa kanarka na amay ka makaw maka sa alungan na mauri. At tutundaan ka agiyang kutuwa mga malaikat wallah ang mga malaikat sa naraka jahannam. Tunda ang kairan, kepetang kairan, gepus ang kairan. Apa gulung kairan, sagyang kutuwa, miyak kayaw yawa, apoy kunaraka jahannam. Isami aloy na paman na totoyo kanira nagyang kutuwa tao. Na umani paman na tali, ikat sagyang kutuwa tao, pakanaraka na miyak kada-kada mga malaikat kumakapto.
Tanto din nakukupasangan lagi ang kutuwa manusia. Na may katigiyan na ka, totuyok ka agi ang kutuwa mga malaikat sa naraka na palaguy ka. Takasing kasiran. Palaguy kasiran na tigiyan na si kasung sagi ang kutuwa suruga wallahu subhanahu wa ta'ala. Na mga pagarian na miya kaguro ko din lagi ang kutuwa paman na mama adik kebaya udi na paman na din yan kigin na kagi ang kutuwa galabak yan na marata. At tigiyan na hay imam, antad ni pagagagasan. Antad ni pagagagasan sa giyang kanan amay pa nakamakaw sa apa naraka jahannam. Papatungon na giyang kutuwa mga malaikat wallah na bapanapaka palaguyan yan siran. Natigiyan na paman na baka di kaya nagina ng mga pagariya. Mapunutulatan sa giyang kaya paman na oras apang ni tanong si iku wallah kaya ko ang tanong sa ito. Yang kutuwa mama na miya kaguro o kadin. Miya katanugod na giyang kutuwa kapaguro o kaya na panggira wahayat tigiyan imam. Iman tudun na siya kasi kaap. Miyangan niya ko sarila si iku wallah miyangan niya ko sa taubat si iku wallah subhanahu wa ta'ala. Nahay mga pagariyami, mga bubayami ang mapasang sa kang galabag sa dusa. Mapasang ikang galabag sa dusa na mawaraw sa dusa. Galabag ka din sa dusa, ugaid na sagyang kutuwa dar pa adikaw na pakilay wallah. Nauba ka pa napakan sagyang kutuwa, pagpara ka wallah. Nauba ka pa na galabag sa dusa sagyang kayaliya wa ulo pa wallah subhanahu wa ta'ala. Nauba ka kumaw malaka na maut na palaguy ka. Na akuling ka sumala ka na maut na lagi diyan naman bu, nauba ka pa kaumas alungan na mori. Apagulong ka mga malaikat sa naraka jahannam si ikum ya kayaw apoy ko naraka jahannam na palaguy ka na si asub sa surga. Mga pagariyam ya kapiapi niya tutulan kekuan sa tuma nagupaman na dauan sa giyang kaya bulan na Ramadan uba paman na giyang kaya kapunutulan tanuron na uba ad nakasampayan nun si ikum mga tao adiram panakigin na kagiyang kutuwa galabag amarata di siram pumakot sa giyang kaya bulan na Ramadan na uba kira na ya makaalin si iku betadira na pangalintanon si iku wallah apagalintanon yan rilaan na pakataubatan tanon yan sa giyang kaya bulan na Ramadan tarimaan wallahu subhanahu wa ta'ala giyang kuto ang mga amal tanwa mga pipya atayad na oras tano na 4:20 na miya kaganggaan din na giyang kaya oras magaan na mau maagyang kuto fajar na nabanda ay mapiya na silam kos kanulangon ang mga pagariyakan, mga bangsakan, mga bubayakan si Ikwagama Islam, gibuso pagarinyo, si Al-Alim Hanif Sarip, paman na bangsa ni Waya, yang kaya di itano di ka pa magusay na makapantagad na ya sa giyang kutuwa, kipunam pa yung tanong si Iko, agamatan wa Islam. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.